Hello guys! Welcome back to my channel sa aking FB page, Rebecca Regala. At syempre, yung aking YouTube channel ay Rebecca Salgarino. So for today's videos guys, pag-usapan natin kung saang dating site ka makahanap ng mga seryosong afam. Oh, diba? Kung ikaw interesado ka, oh, diba? Bakit ko naisipan to guys? Ayan. Kasi isa din po ako guys sa mga nagcha-chat, 'di ba? Kasi guys, mula nung nagkahiwalay kami ng asawa ko, syempre iniisip ko baka hindi ako swerte sa love life sa ka-same nationality ko, 'di ba? Baka kasi nakadalawang hiwalay na ako ng Pinoy. So ibig sabihin, sabi ko parang wala talaga sa swerte ko, wala talaga sa kapalaran ko yung Pinoy. Kasi nagkakaroon talaga ng problema. So, nag-try ako mag-chat-chat. Actually guys, marami akong mga na-encounter or marami akong dating apps na sinubukan. Oh guys. So, nasubukan ko siguro mga 10 dating apps. Diba? Pero guys, itong dating apps na to, di pa naman ako successful guys as mayroong foreigner. Pero mayroon akong na-encounter or mayroon akong nakachat na masasabi kong seryoso. Pero, so dito ako sa dating apps na to, nakahanap ng masasabi kong seryoso. Pero hindi ko pa rin alam kung ano talaga yung kapalaran ko kasi nagkakaroon din talaga ng problema eh. Okay, so way back guys ha. Oh, way back. Actually guys, sa mga chismosa dyan, no? Wala pa akong foreigner ngayon. Wala, wala guys. Okay. So yun guys, itong dating apps na to, ito yun guys. Yan. Ito yun guys. So, if dating. So, itong if dating na to guys, apps, dating site, ay hindi siya, hindi mo siya mai-install. So, kung gusto mong pumunta dun sa dating apps na yon, punta ka ng Google. Doon ka sa Google. Tapos, pagpunta mo ng Google, isearch mo doon www.if F na malaki, tapos D na malaki. So, fdating.com. Yan. Tapos, pagka napunta ka na dun, guys, syempre, mag-register ka dun. O, mag-register ka dun, ilagay mo dun yung mga information mo. Lahat, kung ano yung, ano ka, anong mayroon ka, ilang taong ka na, tapos, anong nationality ka, color ng buhok mo, color ng mata mo, anong height mo, anong timbang mo, lahat nandun guys. Kasi guys, pag i-scroll yun ng mga afam, makikita na nila dun yung description mo. So, dun sila mag-iisip kung gusto ko ba to ganito ganyan. Kaya guys, ilagay mo talaga na dun. Tapos, maglagay ka ng picture na maximum of 5 pictures, pwede rin marami. Pero yung picture na yun, huwag naman yung paulit-ulit guys. Yung picture na focus yung mukha mo, selfie. Tapos yung picture na whole body. Pero bawal dun mag-post ng picture na nakahubad. Bawal. Kailangan naka fully clothes. O fully dressed ba? Ayaw kasi nun ng apps na yun na mabastos ka. Kaya yung totoong, yung maayos na, na damit yung kailangan mong i-upload doon. Tapos guys, wag naman yung sobrang bata katingnan sa picture. Tapos, matanda ka na pala. Wag naman yung ganun. Dapat yung totoo, ka. Meron na kasi ngayong mga camera guys na sobra naman ka-filter na ang kinis-kinis ng mukha mo sa picture. Ang puti-puti mo sa picture. Tapos sa personal, ang itim at marami ka palang tigyawat. Huwag yung ganun guys. Kasi
Once kasi na i-video call kanila at ibang-iba dun sa picture mo, ma-discourage sila kasi hindi pala ikaw yun. Dapat yung totoo lang. Tutay's totoo, guys. Oh, kasi may mga iba, di ba, na ini-edit na, sobra na, na halos natanggal na yung, ano, wala na talaga yung mga ganun-ganan. Wala na talaga yung mga flows, wala na yung mga wrinkles, wala na yung mga piklat, wala na yung mga tigyawat. Pwede naman ganun, pero wag naman sobra. Di ba? Actually, guys, ang gusto ng mga afam, yung honest, yung pinapakita kung ano ka. Actually, mas gusto nila yung maitim ka eh. Maitim ka, morena. Kasi Pinoy na Pinoy yun. Pinay na Pinay ka talaga. Yun ang gusto nila. Ayaw nila yung mapagpanggap ba? Na mapagpanggap na sobrang ganda ganun. Diba? May mga ganun. Tapos guys, syempre, ilagay mo rin doon. Meron kasi nakalagay doon na ilagay mo sa taas kung ano yung personalidad mayroon ka. At kung anong meron ka. Halimbawa, may anak ka na ba? Or, tawag dito, single parent ka ba? Hiwalay ka ba? Byuda ka ba? Ganun. At ilan ang anak mo? Doon. Kasi, kahit marami kang anak, kung totoo ka guys, gugustuhin ka nila. At saka kung honest ka, malalaman kasi doon sa description kung yung mga tao na magaling bumasa ng tsura lang or na appearance, malalaman nila kung nagsasabi ka ba ng totoo. Ngayon guys, kapag ka mayroon nagchat-chat sa'yo, huwag naman yung hingi ka ng agad ng pera. Huwag naman yung ganun. Dapat, syempre, kwento-kwento mo na, kwento-kwento mo, tapos kilalanin nyo yun isa't isa, ganun. Kasi ayaw nila yung mukha kang pera. Ayaw nila yung pag ano pa lang, oh, nagkasakit yung mama ko, nagkasakit yung anak ko, ganyan-ganyan, wala kaming pagkain. Huwag ganun guys, kasi ma-discourage yan sila kasi inisip nila, sino ka ba? Sino ba ako sa'yo? Diitiin ba ako sa'yo? May pinaanuhan ka ba sa akin? May pinaipon ka ba sa akin? Sabi nilang ganun. Huwag ganun guys, dapat getting to know each other muna. Huwag naman yung hingi. Ayaw nila na ganun. Yan. So, magpakatotoo lang talaga. Magpakatotoo ka talaga. Pakita mo kung anong mayroon ka. Ganito, ganyan. Huwag ka talagang manghingi. At huwag kang magpaparinig. Ang ano lang yung, isasabihin mo lang yung totoong sitwasyon mo. Ganun. Kung magtatanong siya. Ganyan lang, guys. Kasi, syempre, kadalasan kasi iniisip ng mga ibang foreigner na ang Pilipina mukhang pera. Diba? Huwag doon ganun. Kaya, kilalanin mo muna siyang mabuti. Tanong muna. Usap-usap kayo lagi. Pero huwag naman yun guys na kasi may mga iba mga bastos eh. Na diba na pakabado pa rin ka tapos mamaya wala naman palang patutunguhan. Huwag ka din mag-intervene ng ganun guys kasi mayroon din maraming taong mga ganun eh. So, ayun guys, yun lang yung sinishare ko sa inyo. Sana may natutunan ka sa sinishare ko ngayon. Lalong-lalo na kung gusto mo rin magkaroon ng ka-chatmate na afam mo, diba? So, mag-register ka na doon at mag-chat-chat ka na. So, thank you so much guys for watching.